Ayan guys, bali dumating na yung ating grocery from Pure Gold, diba? Namili tayo kahapon. Ang mga dinala ko is mga chichirya. Itong isang box na to is iniwan ko lang. Tapos ang nakakatuwa, dumating din yung ating grocery. Dito ako nagulat talaga kasi nakalimutan ko talaga siya. Kasi parang kahapon lang yata, kahapon ko to pinag-add to cart, pero nakalimutan ko. Kasi nga, nag-example lang ako yung Happy Cats, tapos pinag-add to cart ko naman talaga siya, sinadya ko. Kaya lang, ayun nga, medyo nakalimutan ko rin. Siguro umaga yun kahapon, tapos pumunta naman kami sa Pure Gold is hapon na, malapit ng gumabi. Kaya ayan. Buti na lang talaga is 1,700 plus lang siya kung nagkataon, kasi wala pa naman na talaga akong hawak na pera. Kaya ang binayad ko sa kanya is yung mga barya na mga nabilang ko na. Halos lahat is tagli 5 piso yung binayad ko. Pero bago yan, ayan, dumating na nga yung ating Pure Gold. Ayan yung ating resibo. Pagkahaba. O, ayan siya. Tachan! Tachan! Ayan na siya. O, diba? Ayan. Sobrang haba siya. Doble yan ha, doble yan. Diba? Ngayon naman guys is magche-check tayo ng price kasi may mga napansin akong pagbabago or baka ngayon ko lang napansin. Katulad na lang nitong piatos na malaki, ayan. Dati, hindi ko lang alam kung sa ibang grocery baka mas mura lang dahil ano, or dahil kay Pure Gold lang, 'di ba? Katulad nitong piatos, ang bentahan ko niyan is 30 dahil nabibili ko yan ng 26 point something. Pero kay Pure Gold, ayan, 28.30. Ibig sabihin kung 30 pesos ko siya ibebenta, nasa piso na lang yung mahigit yung aking kita, diba? Diba? Ayan. Ayan nga guys, ayan siya. Tapos bukas, naalala ko may hatid ulit tayo kay Pure Gold kasi nga, nakapag-order ulit tayo. May order pala ko yung Pure Gold. Bukas ihahatid. Ayan guys. Kasi pag wala dito yung aking 3D, ayan, ipipm ko yung aking ahente. Kasi talaga, nakita ko yun sa labas eh. Kaya lang bakit, ayan siya, yung ating mga kape. Ayan, unahin ko tong Great Taste White. Sa Pure Gold is, ayan, medyo tinatamad ako. Siguro ano to, naalala ko sa pagkakatanda ko, 72 to. 72 kay grocery is nasa 68 something, 'di ba? Kaya lang yung grocery ngayon is laging walang stock, out of stock lagi. Kaya 8 pesos pa rin bentahan ko nito. Medyo maliit nga lang yung tubo ko pero at least meron tayong naibibigay sa ating customer. Ay meron akong Great Taste single. Bale ano pala to guys, worth 6,100 something ganyan. Tapos yung kopi ko brown, ay kopi ko blanca, single din. Ayan guys, yung binayaran ko, 6,121. Sobrang haba ng resibo niya dahil marami tayong chichirya. Tapos kaninang umaga pala, in-update ko yung aking ahente kasi sabi ko baka mamaya ma-expired yung yung points ko. Nasa 900 plus pa naman na yun. Kaya sabi ko i-update ako kapag kailangan ng i-redeem, di ba? Meron tayong Nescafe Creamy Latte, Coffee ko Brown. Tapos ito yung nakakatuwa, o di ba? Meron tayong Big Nisel Cream, ay Big Nisel Sale Election Blowout. Di ko lang alam kasi kadalasan talaga minsan nakala natin is nakaka-sale tayo, nakaka-save tayo, pero kung susumahin natin minsan is parang parehas lang naman, 'di ba? Pero masaya tayo kapag nakakita tayo ng ganito talaga, 'di ba? Ayan siya, 174. Bali ano to, ilang ml ba to? Ayan, 320 grams. Tapos merong isang Thai na Magic Sarap. Tapos merong isang Mega Sardines. Ayan, mamaya ito total ko 'yan. Tapos bali, meron din tayong Coffee ko Blanca Twin Pack. Great Taste White Twin Pack. Ayan, ito yung ating 24 pesos save. Dagdag kita. Ayan, buy 18, get 2 free. Bale, 9 pieces lang yung nakaresibo. Tapos isang free sa isang Thai, di ba? Ayan. Hindi naman ito mabili masyado pero kahit pa paano is nabibili rin naman, di ba? Nescafe Original. Ang mabili talaga sa akin dito is Coffee ko Blanca at saka Great Taste White. Tapos ito rin, ayan, same sila ng
Ayan, di ba? Nescafe kasi parehas lang. Ayan, ito mabili rin to sa akin kaya okay ito. Ayan, di ba? Nakasave tayo ng 24 up to 24 pesos daw. Tapos meron akong Milo, isang Thai. Birch tree, ayan, 10 piso. Bentahan. May naligaw ko dito. Ayun, nakita ko rin yung aking 3D. O, di ba? Akala ko pa naman is nawala na siya. O, di ba? Ito ang bentahan ko nito, 13. Kasi ang puhunan nito is 10.80. Kaya bentahan ko is 13. Tapos meron tayong cream o break ko na dun. Tapos Great Taste Choco. Ito yung may piwi pang naligaw. Oreo ito. Pinag-try ko lang to kasi wala akong ganito. Pinag-try ko lang kasi 'di ba mga bata kapag may bago is na-challenge silang bilhin strawberry cream. Tapos ito naman ay espresso. Tapos ito pa guys, ayan siya. Get 24 free 2 grams stick kapag bibili ka ng 8 na pirasong 25 grams. O diba ang bongga. Bumili ako ng 8 piraso, may libre na akong 24 stick. Diba magkano ba bentahan ko ng stick? 3 piso, 24 times 3, 60, 72. 72 pesos. Ang bongga. Tapos bumili rin ako ng Ribisco honey. Meron din tayong combi sa halagang 6,000 mahigit. Tapos ito pa pala, meron pa pala, pahabol pa. Ayan. Ang Chucky Big Sale. Ayan, election blowout pa rin. Ito ay 71 pesos. Ayan. Alam niyo ba yung Chucky? Mura to sa sa grocery. Kaya lang, yun nga, medyo nakakatamad ngayon pumunta sa grocery dahil walang stock lagi. Ayan, nagagamit ko lang yung grocery ko ngayon sa load, sa bayad bills, ayan. Pero, syempre, hindi pa rin naman nagpapahuli yung grocery dahil meron pa rin naman tayong order. Ayan siya, oh. Ayan. Itong grocery, kahit pa paano. Oh, may naligo pa palang chichirya dito. Tapos ito rin, first time ko rin to. Itatry ko lang din. Tapos, yung dalawang ating fresh na candy. Tapos, Great Taste Choco. Ayan na. Bingo, chocolate, dalawang lollipop. Tapos ito, 3 patis lang yung kinuha ko. 3 lang. Kasi hindi naman ito sa akin masyadong mabili. Tapos ito, Ribisco Peanut Butter. Dati lagi akong bumibili nito. Medyo nahinto. Ngayon bumili ako uli. Ito rin, Ribisco Cream, Skyflex. Tapos dalawang Hello. Chocomocho. Dalawang Chocomocho. Tapos isang Cloud9 na Choco Fudge at saka chocolate. Tapos isang Hansel. Ayan guys, yan yung nabili ko sa halagang 6,100 plus. Kasama na syempre yung mga chichirya. Ayan. Ayan, kasama na yan. Pati yan. Tapos ito rin. Ayan, kasama na yan. Yun lang guys, masyado nang maingay dito sa amin. Sa ngayon naman is ililigpit ko na yan. Tapos mamaya is ito naman yung bubuksan ko. Bali ang papakita ko lang naman dyan is yung isang box tsaka itong maliit. Kasi ito is Sesto Choco at tsaka Sesto. Binayaran ko dyan is 1,700 plus. So diba? Pera pala sa 6,100 plus guys. Kasama pa syempre. Diba mga chichirya, pinakita ko sa inyo, pinasilip ko sa inyo. Kasama pa pala to. Kasi baka sabihin nyo, 6,100, yun lang. Kasama pa pala to. Meron tayong Palmolive shampoo, Dab. Again, Palmolive. Diba? Mabenta ang Palmolive. Maraming, kumbaga sa pagkain, maraming flavor. Or ang Palmolive. Tapos Head and Shoulder, syempre hindi dapat mawala. Bali, dalawa yung dab natin. Isang red, isang pink, tsaka isang gold. Tapos, Sunsilk Violet. Kasama to pala sa 6-1 kahapon. Ngayon ko lang ipakita sa inyo. Tapos ito, 3 posporo. Isang close up. Ayan, Sunsilk din na orange. Ay, pink. Palmolive again. Maraming Palmolive, no?
Tapos Head and Shoulder pink. Ito yung apat pala yung pusporo ko kasi meron na ako nailabas na isa. Tapos meron tayong biniling sisters. Ayan, bali, dalawang pink, dalawang blue. Tapos bumili ako ng Charmy, 3 pink kasi meron pa naman akong yellow. Ayan guys, todo na to. Ayan, di ba? Yung isang box. Tapos ito, ayan siya. Tapos ayan, yan yung ating mga napamili sa Pure Gold. Ayan, niligpit pa tayo, di ba? Ayan yung ating mga ligpitin. Ayan siya. Tapos meron pang isang grocery. Po, 10 nito. Ayan, bilangin ko muna. 10 piraso. Ito, 8 to 8. 8 pesos to. Bili ka? Ayan guys, ito 8 pesos benta ko. Ayan. Tapos ayan guys, bali pahabol na naman. Liligpitin ko pala yan. Tapos meron pa tayong grocery. Tapos bukas darating talaga yung order ko pa from Pure Gold. Kasi nga is na-chat ko na siya. Kaya talagang maihatid yun bukas. Diba? May mga pahabol pa kasi tayo mga dilata. Alas wala na kasi ako mga dilata. Ayan. Ayan guys. Yan yung ating mga bagong garapon. Tapos meron pa tayo rito. Pakita ko sa inyo. Ayan siya guys. Bali ito. Nakahiwalay siyang plastic kasi iba yung pinagbilan ng anak ko. Bali, ito yung napamahal. Napamahal dito yung anak ko dahil ang bili daw niya is 10 piso. Kasi nga, sabi ko, bumili pa siya ng 100 pesos. Kaya lang doon sa una niyang binilhan is kulang daw. Kaya siguro, akala siguro ng anak ko, gustong-gusto ko talaga. Sabi ko nga, sana hindi niya na lang to binili dahil 5 piso lang naman to sa iba. Kaya lang dahil andito na, syempre. Ayan, diba? Dito siya napamahal. Tapos yung iba na is 5 piso lang naman to, katulad nito. Ayan, o diba? Kagaya yan nung, ayan siya. Ayan. Ito, diba? Mga bago lang din to kasi pinagtanggalan to ng mga gamis. Ayan. Ayan siya, pare-parehas yung itsura niya. Ayan, o diba? 5 piso lang yan. Ayan guys. Ayan, ito yung panalo, o diba? Bumili ka ng 8 piraso, may libre kang 24 pieces na 2 grams na kape. Ayan, 24 pieces times 3, diba? Nasa 72 pesos, o diba? Ayan. Ang bentahan ko ng 25 grams is 23. Ayan, magkano ba to sa Pure Gold?